Hi friends! Samahan niyo akong i-unbox yung aking Amazon order. Oh my God! Actually, 5 items to pero ito lang yung naunang dumating. Oh my God! Excited ako kasi ito yung first Amazon order ko. Kasi yung client ko, nagpa-Amazon siya, binigyan ako ng Amazon gift card. So, bumili ako ng items. Ayun na, nabuksan na natin. Nahirapan pa ako dito. Paano buksan ito? Nakakaloka. Ay, magbukas. Parang ayaw ata sa akin yung order ko. Ayun siya. Oh my God! Yun na. Uy, Amazon.com. Pak! Yan. Yung nakikita ko sa TikTok. Ayan. Umorder ako ng tawag dito, tripod. Kasi, yung tripod na gamit ko dito sa best friend ko. Saka pasensya nila po yung floor kasi galing kami, naglaro kami ng kapatid ko kanina. So, bago dumating ito, naglaro kami. So, ayan na siya. Oh my God. Ayan na! Excited ako. Kasi wala akong dati kasi may tripod ako, pero nasira ko siya. So, naghiram ako sa best friend ko ng tripod. Kasi ito na, pang cellphone. Taray, oh. May pang TikTok na. Ayan, may pang TikTok na ako. Taray, ayan. Lagyan natin. Yan! Tapos may remote pa, pakak. Oh. Actually, nahihirapan ako dyan kasi ang luwag niya. Tapos feeling ko, pag nilagay ko yung phone ko, pabagsak siya. Kaya tingin niyo, parang naguluhan pa ako sa paano gagawin. Paano siya higpitan kasi nga ang luwag. So, medyo na-scared for life ako dyan. Kasi para sa phone ko, ayan. Ayan. So, ayan. Parang naayos ko naman ata. Sana. Sana hindi na siya maluwag. Ayan yung Oh my God! Thank you sa pagsama sa akin mag-unbox! Yay!